sedap. Mit apia pensu hatain manusia na pwede rin ikapunday na sumudin sa isagyang puto akapag karunukian na ayapan imatagsan mga korandia mga pagiging tadi marunot tapi sabutan Allah assalamualaikum anu parahiasan na pagkarunot tapi akin kanan Allah subhanahu wa ta'ala ay gitarol mataman kamatag parahiasan na ay biya mapya sir kanu nabaqiyatus salihat sukalamba sa isagyang puto at tamokyo ang mga pipya ay yuto imay inam apakong gunaan tanong kekuan tanong sa balik apong gunaan tanong si kumurya alawan ay yuto sumini pamunaan tanong sulamulan udi eterni di pamunaan may pamumugay Manggasto sana ng Allah subhanahu wa ta'ala nagyuto ikalamba at kasi po tamuka. Kasulam-lamuan o pero masaya na ka na iniawin ka kan ikasukatan ko na niyasukat ka na hindi panikas sa walay na pipiya na kamaninindaan o riyan niyan na antunay katamang sa mapya na makanaka. Nawin ka manakal anda malay kay pagawan ko. Romyat taman. Namaylaing kaso kebabayan ka sa panyan. Anto namununsan ang mga pipian bitar na pamasaan ka na ibaling ka. Na makatanong ka mo masurot na tiga at kaya bukulang kaunan kaubugman anaysa. Nagyutunin naman ikapagkarunot yan. Kapagkarunot ang kuto ang baya kaon. Nakita mo ka sabali. Na mirumasay ka na andar pagkarte mo. Sip karte mo sa isagyang kuto basura. So pagkakaon na kaon na si isang kuto patiro mo. Si isagyang kuto at lekul awalay. Na zina. Matag parahisan. Di ba parahisan ng manusia na inutulig siya sa kuya. Yuto iropaan o tamo. Ako pergi ng karakatan o ang amatyanong asot tamo na matagparahisan apak karunot adik kata penadikakan kading kaganatan na sakayang naton. Sakayang yan yung ganatakan. Kedua, aropaan ang yang kayat tamo apak kerubayan dan na mianoy sa surat At-Taghabun. Inna min amwalikum wa anfusikum inna min amwalikum wa auladikum fitnah wallahu 'indahu ajrun 'azim. Mata nati Allah subhanahu wa ta'ala ayabuman ipantag o tamok na gusto moriyataw o kianon na tapang ano. Tapang. Tiyuba, ito pangarkano si isagyang puto at kawyag-uyag o sakano na panggagalbakan sa galbakan. Pangastuli sa tamok yun si Iko kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaglukum bil khairi wa syarri fitnah. Pangangkalod ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tapang amapya abumarata. Tapang amarata naso kapakang buko o sila dapat amaran. Ayat tapang amapya naso kapakakuha sa tamok. Namarun kaapasan, kotapang nasuka pa ako sa kamapian. Udi nga maswa, na yan kakagpusun ko kanarapan. Udi nga ito maswa.
Ito kumaratan Allah subhanahu wa ta'ala agian kaayatan mo. Ingay mo to. Kalya sumanusia na piyakatan na din. Allah subhanahu wa ta'ala agian kutu akitatara no o babaya yan si eko tamok na mapasim bi iyanon so alaman yan amawit pun o babaya iyanon. Wa innahu li hubbil khairi la syadid. Mataan aso manusia natonganay amit tataralo so babaya yan si eko tamok. Si umang pipira mapiyan ang tamok. Yung tu'y pakilaitan ng mga manusia, kung sa isagyang kuto kapapada ng nagyang kuto babaya sa isagyang kuto at tamo, laylaw wa nahara, gagawi daw na kumakakoy. Dito day, pantagbo, pwede niyan di kang dirumasay ko kakuan yan sa isagyang kuto amala. Si Kurun niya. Ano to din merong masay? Sabab sa mga kakuha niya ko tamo. Anak na itong mga ulama sa mga tabi'in kaya ka makro niyan agilang ko to di ka panaguntaman sa iyo ka kasukat kasabab sa isagyang kuto aya din ka di ka perumasayan na kanabapantag si ko kabay Allah apantag si ko Ginoo. Mga tao na may ilang kaon dinagyan ko takaro rumasay niyan iti kumbasaan anak ilang ka adi magating sa ating basa ng mga nakos na ating kuda pantag mo si ko kako aniyan si isagyang kuto tamo diturugan pagkabalaga sa limbuat na kalau ka nagawin na mga turo pantag mo si sagyang kaya adin yan di ka kadasan kaya babaya iya si sagyang kaya tamo sa ipulun niya nagyo to ikabali o tamo katapang nung yan kaya babaya ka si sagyang kaya tamo kita panakaka hipila ka pantag mo si kung kapagulutin ka kung kabay ang Allah subhanahu wa ta'ala apya katana Allah subhanahu wa ta'ala oriyan o kiyalo yan yan sa isagyang kutwa wala ano tamok natapang apya ka oriyan yan nun ay nitundugin nun wallahu indahu ajrun azim o manayaw sumanusya nagyang kutwa tamok nausaran niya si kung ikasusuwat wallah kaibagay niya kung Allah suka benar yan na mataan na si wallah subalas amya kalala ada kapit kemanan yaitu kailangan na masabututan o yan kaikupan tanong si Isarian kaya kamakatan kau yawiyat po dunia bayatan o matuwag yan kaya babayatan o tamu na ayami pilakatan na sunod tanong para tiyatan Allah subhanahu wa ta'ala agyan kay at tamok na sibo kuno niya para hisan nasa alaman na mauri na kaya din sabali kasabu sa mini pamamagayang kaunam yan gusto sa lalang ko Allah imbalasan yan pakasakis alaman na kamo sukat at tinuiman ko naginan ni bulungan tanong. Bulungan tanong yan kaya mauulaw-ulay man to o pagdaw. So kinita mo na ko ba ya ginawa o manusia si sagyan kaya tanong na niya adin awid akal o kawiyag-uyag awid akal o kapagpaginataw da akas susurot nada akalilintad kung sa isagyan kay ako pumunutan ko manusia subay ayan Panginoon. Katawanin at pamunut ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sa isagyan ko to maadno nagyan ko to at kita tararo o baya ginawa
Nagyutumambu ipiangrenan syaitan. Dia dengan yang koposo yan ay no yang yenon agyang puto kapakasig nakapakalubi nakapakatip. Enol ko ito kredin. Udah yang puto kita tala do uduboy akas isang yang puto akira. Hala utama. Sabab siya mo tabugoy ako napakredin na agyang puto. Akap si igang ka, si iko pagaring ka, ginawaring ka, sana ko siya na. Sabab si sayang ko tuwa, may ilay ka yang ko tuwa perga, siringan ka, at pito si sayang ko tuwa, kala at kuwanin na kauyagan, napagkatawang kaun sa siib, at kababayan na kaakalawanan ka. At sigin na kaun. Sigin na kaun, napanggal ba ka naka ikaparaguang kaun. Jadi kakagagan ay penamaran ay makuang ka yang kotuar kian. Jadi magaga makuang ka na tipu na ka. Itu hekas kapakatipu. Tipu na ka sa kailangan. Jadi penamagaga abong kabinasay may lang yang koto matataguon akamapian na kern yang koto akapakatipu sa kapatay nga. Magkaban kabuno. Sabab si sayang puto, baya o ginawang ka, sabi sa ukit, na panggulaw-ulaan ka, asara makuwang ka agyang puto, kebubayan ka, at piyan kami nitulak si karuman ka, siwata ka si pagaring ka, asara makuwang ka agyang puto at kebubayan. Yuto, Eropa ang agyang kay atang. Pagkiinang karapatan mo, o agamatan mo, Islam. Maulit na Allah subhanahu wa ta'ala so ang gaysa naginang isa pumulungan yan si iko ginawa niyan andaman na yan imi pagawa yan agyan kay apanya kita yan kay puso apa kabilas na kung kauyag-uyag manusia so isagyan po ito kapag pasan yan sa makuha niyan Tama sama patay niya, niya adin suwawidakan. Niya adin suwawidakan. Lagi na nimulungan, wawamatan Islam. So kalamuan, o subuan. O agama na iyon yan inisubo ka adin maparole manusia, so kamapian, kalintad, o kapupunto sa dunia, nakapangasalang sa maliwanag si Isa alaman ng Moro. Lakuan tinanan usubuan at kakadagatan daw si ko agama na inisubong ka dito. So lakuan ang minisapa na minisapa ka anta ng makaligas ko kasiksaan, kabinasan ko kauyag-uyag, kasiksaan sa isalaman ng mga. So, kayo ng sapa ka ba? Kapag sa sapa ka ba? Inisapa. Ito kagaya si magindul si kung ano siya yang koto kabinasan, kakabinasan yang koto akalian na niya binasa sa kauyag-uyagyan pagkararari ko mga padiyan ang yang koto kamarataan ko galambukyan kabinasa sa kapagpurin na ini subo suini subo aan mako manusia so kamampian anto na ibarat ini subo langit o sambayan. So sambayan na inisubunan sa kagagataron na itumulan ka. Maganda bagyan ko tuwa kamapian ko sambayan na siya ka. Ino ka pagandud balasan ka uwang mo. Siya ko kasimbayan ka. Niya kaswa kang limpyo. Nasuka limpyo na niya kang gaya ka agunan. Inna salata tanha anil faksya'i wal munkar. Mata ano sambayang napaka-sapar sa mga pakasisingay na mga rarata-agal mo. Siya siapa nga kusambayang ka, miyakan gay ka abuna ko siringan ka,
Kalian tinggal pembudaulaan sama rata. Tinggal pembudaulaan sa pihak kasih singa. Lang-lang wanang karat. Maya pihak makabul budaulaan na penanggilaan ka ubang kamang budaulas iko. Seringan ka haliutu ima anak. Aka keparulean kasih iko sambayang ainin bulanan ka asubuan. Lagi dulu. Semua susah. Ngai sana. Di tanong maka bagay sa sakat o di tanong may inam agyang kekuatan o naguna. Kailangan na masabot na tanong yung sakat kabagay sa sakat. Maganda na katanong sa kamapian napakadayaman san pupagtaw. So kamapian na mapapadalong sisagyang kaya kabagay sa sakat. Kabagay sa sakat. Ikatlawang si tanong itumpo kami yung kasalat. Ikatlawang akiadoy o tamok sa isang Quran. Al-malu lillah. So tamok na Allah. Dasa nakagilkon. Fa'atuhum min malillahi alladhi atakum bihi. Gitu kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Begini usiran o pada ko mga tamok wallah. Ayan ko to tamok wallah na inibigay niyan bakal. Ini rezeki niya bakal. Si sabihan ko tuwa kata limaatan sa tamok na ko Allah. Na makabayran tantan sa program yang tertentu, program yang utamakan. Kalau lagi itu seperti na padagang. Nami ako bang yang kutu anak tamukian. Na ini begini kalian kutu tamukian. Apagi pendagang yang baka. Eno bagian kutu kaya tangan kau na bang kakapong bayay. Asalin sa okay kay kibiyang kau di bagay. Begang kanian sa kapasadan. Aya pimbel naka nagi. Na aya labakurun nagi. O sana ka timbelan na kawan na niya barahusu pasal ka. Nasutang ko Allah na sa kanian ititu paaron. Nasa program niya berkatan na aya tanong pembentuk si ikut tamukan. Ayatan kurutan. Yaitu isu Allah Subhanahu wa ta'ala na sukalang-ulanguan o kaubit-ubit o kandulon-dulon gulanan si iko syariah agama nabita dan yang sabitikan ayah penagihang kanan kamu pangadugundan so tamo napat. So tamo kenapat apa bukita nun manusia o kakuan nun. Paganayo akakuan manusia yaktasibuna min halal wa yunfiqunahu 'ala al-halal. Sukat sa manusia sa ikaw ilagyan sa mahupit sa halal. Na kung gusto niyan sa panagunta mananin na si iniyan mausat si iko halal ay kasusuat Allah. Yan kaya pagunay okay to kapanamok sa halal na kang gusto sa halal na di permero kapanamok. Permero sa kapanamok. Si panurugan sa madaya niya namok silan halal imantu dumadarpatan mo sa ikudar pairan ading gusto sa iku agama halal isanan at salungan mo sa iku kumakata makasukat sa halal kung gusto niyan sa halal siran makapuntaw ko pang kata surah. Ikadua
Aklas yung kapunamo o manusia, yaktasibuna al-mala min haramin wa yunfiqunahu 'ala al-haram. Punamo sa haram. Nasiniyampan ipatupoy siko haram. Elang lamon sukaw yaw-yaw. Miyan namok miro masay uron kapantang kapatay. Na haram akia patay niyan. Pinggusto niyan po. Sinyan ini pemuras isagyan kanan na langulanguan na di pagpakaradianan. Adirun di makatita ano ka sa mga puso, mga bago, mga uso, mga baguraga. Nabingwal may haram. Si iniyan inuwit sa isagyan kutuwa. Di siya kuban. Ron yan iningusto. Itu haram. Keadaan sabali. So, kaya uyabong Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, klase ang kapanan mo manusia na yaktasibuna min halalin wa yunfiqunahu 'ala al-haram. Kaya rata-rata unay sa ginawa. Di ka di marumasay si Eko diing kadikakuyangan na halal. Halal din ading kadikakuyangan. Ore na kakuan ka sa isang kutwa. Rizki ka Allah halal na siing ka pinggos to siyang koto isya sapa. Si isang kutwa haram. Si isang kutwa haram. Anto na iba kaya promasay nga. Ida miya ko ang kau na guna. Kaya mo. Amiya ko ang kau na miya kanaka. Nahalal sumiyakan ka. Ugay na giyang kuto kaya gustuhan kau. Akan na o ba halal. Niya ilang. So masay kung manusia. Hindi piya karata-rata sa ginawa. Meron masay sa manusia na sumasana. At takiniba kada at nakuha niyan ang kamapian si Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, akal-okit, akapuyagan manusia, yaktasibuna minal haram wa yunfiqunahu 'ala al-halal. Diskan yang dikuyagan, nasi okit, haram. Na siniyan tubuh syara si ko halal. Eno gatari moto. Di gatari ma. Di ka di kuyalan, di ka dindagang sa gaya ni kelilit. Ninda kaya pangawatan niya na pagkano. O kaya nakakuha nga sa kutuwa mala apira ka na inimbalay nga sa masjid. Inugutari bang yan po kaya balay sa masjid. Hindi mura niya siya kumadrasa. Adang panatigyan na. Panay haji niya wagi. Repa. O dugaw. Dugaw. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mata Allah subhanahu wa ta'ala nasuti ada terimaan yan abu disyuti. So kapag po niyan na marsik na diterima Allah subhanahu wa ta'ala at yaron kapan ini sango na diniyan terima. Ya panutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kutwa sa kacau mama sisi sa diserto di mga ngarapan ko Allah kay ko yan sumber na aliman yan. Ni kurna ng subuk yan siniko kaya Sam Brown umaban sandu pwede niyan dikatuwa tawag ko Allah subhanahu wa ta'ala niya sana ko kaguntari na abuk nagyan ka abuk yan didengker kaya na ayam yetiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kutua kapung dirana nina ya Allah kapung manginya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na fa'anna yustajabu lah anda mana ya terima umum
Anda manayai ka terima Allah Allah. Wa ma'kaluhu wa mashrabuhu wa malbasuhu haram. So paginom niyan na gusto, pagkaniyan na gusto bitar niyan na haram. At di kay kemamada Allah. Apa yang ada pernah kalian kayak sosolotan kan? Nah haram katawan kan? Ay pagkarang itiyan. Dia akan terima Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu panahon kamanan tano isto ke sukat tano na moke sa halal. Yang ketuapat, okay, Nabi Alayhi si hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazul qadam 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba'. An malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Diden malakat supalo oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sa yaumul qiyamah sa muka gawi apa mukomnya. Diden malakat supalo niyan kamalakat sa sumsi isabiang putu pada mahsyar. Enong tanan isu lagi yang kayapan. Ay ko bagalit kantor nang isaw yang kaya po siyempre. Paganay pag-isuon an malihi min ayna kasaba ipag-isuon sumakapan putamok yan an tunay okay kaya sukatan yan isukatan sa halal isukatan sa haram kapihangan niya pililimpang kaya magaw ang tunong isumpawan sulaman ang mga rarata ang mga okit-okit alikabayaw sila haram. O yan ang yung kukakisya nun, tunay okit at kaya sukatan niya nun, naisip mo ano niyang bigasto. Tunay kita ang kaya gasto niya. Nagito apa? Ay nalawitan. Pataukit at kaya sukatan niya nun, pataukit at kaya gasto niya nun. Namun mo po is sumali. So, iba ito. Pinaguntabanan ka, no? Kanya padala makatan sa tamo na maalang makatan mo agiyang ito kasotiyan. So, kadang makatan mo agiyang ito kabagay si kusakat na makabagay ang tanong, amapya kung ginawa, makabagay amapya si ko sa lakaw isa. So, kabagay sa sakat na pagkagay aguna si iko yang mamagay mo si iko halindan umadakan. Hilimpyo si iko ginawa, hilimpyo si iko ginawa, hilimpyo si iko tamo. Ito ikakuha ng manusia. Nyari tayo sa muna yang kutwa ikapagalimpyo niya si ikubino. Khud min awalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Inalayu Allah Subhanahu wa ta'ala apitulan ko Rasulullah akwa angka si iku mga tamukiran susakat apagalimpyo kiran. Pagalimpyo si iku mga tamukiran napupagasuki si iku mga ginawa. Dua kesuki niyan si iku manusia. Nagtimagan dulu na kamapya. Kesuki su ginawa niyan buwan si isagyang puto amarata aparangay na makopayan. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ayat itu Allah Subhanahu wa ta'ala nasataw amalimpi wang yang kutu Arabian ginawa niyan sa isagyang kutu akali kita sabun-sabunar at lumpian at lumulay sitaw amali kita dah semua nusay kita naik pekekuat
Pagkaguan, daabong kababayan. Pagkabayan ang kaya natin, naapya sumay ito na yung ngay. Tekto katigilan. Niya kademan. Dahil semua manusia. Nah, dan banyak kerja kamapian. Maangkat tuluto kamalimpyo kung kabaloy niyan ako mabugay. Mababaloy ako mabugay. Na makadugin sa kamapian. Kasi kung kabaloy yung tao, ang maginawa, nantay tao, adi mabugaya sa tao, ang maginawa. So mga tao, ang maginawa na pagkabugay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Andai kabagay ay Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh penian ay sukuyan ko malaikat Jibril anang sunod kasi kung mga malaikat kulangit asi pulan na kabagay ang Allah na kabagay ini yung na yan ang siran kuman si isa yang kaya buba asi pulan na kabagay ini yung kat kabagay ang Allah subhanahu wa ta'ala ayat dilumpahkan nas semua manusia. Nak berkedam manusia, inilah haman. Inilah haman. Yang putu pusu yang sa ketali edukian, kububaya isa yang putu kebubayan Allah subhanahu wa ta'ala. Semangat tawab kebubayan, nilai ini ukap turungan sa tao. Pagkalimutan sa tao na lamu-lamuan ang YouTube tadian na nanakaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sulimuyan na limpisaan yan sa ikaw mga rolong kaso mga tao ay ni pangalimuyan ini kapudian na ayaw din limpisa mawatampan sugubat amanag apakatani mo mas isagyang kutu ada tu kakaditan sabab di mapia na sabab ukap kebubayan na penginunan otao asak kalian imirung gunung asara madimpisan yang agyang putu atau apa kebubayannya pun sisa yang putu kiat nung agyang putu siap yang siiko kita mematu nah gitu mana ulaika humul muflihun sira naman ito ay pagtibudaya na pagtibumpia mitibudaya kami siap nami yang pagtibumpia kakagi din arago o kabukubudaya kami siap lang pusa koto akya parolian sang koto guna agyang koto akya daon agyang koto akaliga sakanya pada demun na kala igro ni kadua niya parolian si ginawan na niya suti sutamo kaya sutamo ko na ayat na talimatan oro na halal tapi juga tanong sa halal so katong musiro sa sakat napakasuti ro di buka tanong niya sa muna yan niya na to an masaro so na yung ito tanong itanong. So, di tayo dikakuyagan, natal ka din tayo din sa halal. Uwe, nasulanguan, o pagkasukata tayo, natarimaan tayo kumana, pagkasugan. Kanabalinang. Hati sebab tiro tayo sa kanabalinang. Sudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibinturong ko hadisir. Mataan innal bay'at mataan asukan dulun-dulun kapur pasai kamu budaya sa tamo na pagkasuladan pagkasemburan animapia pagkatagun suka pamagakan pagkatagun suka prelimpang pagkatagun suka silsapa
Languan din eh. Kelas eh. Kamu berdosa kau ya kan. Elentan lo. Kita langsung supada kan. Karena gue supada lo. Supada kan. Nah ibu kita no sampul. Supada kan. Nah ibu dengan ini nasuda. Nah nyani belakang ini ada mahofus. Nah nyani beliman tu asubu. Nah ini wani itu nagyang kotua. Ini yang mau bus kali. Nah, ini dagang ya, naya pitilo ya, kan abah uga pres kaya din, yang kini uang. Ini kita nak pekasingan tanah segera, mau mamai karena tiga na pres bu, ini aku di dalam, makan sumber tu. Ayah kuat orang yang subuh. Ayah pun kau kali. Ni masa kau ketika baru. Nya kau makan dia di sini, kalau pengalaman makan dia di gerbang makan dia tu. Tinggi nak halal kasda. Kau ini namanya bagus tapi teruyan nabagu. Antu ada dengan kadinis malu. Nya kata lo aku dengan mampu besar. Nya ni belakang kali ini para dangka, ini lo kau. Kau pikir kan ini gini mana kali? Ayo mau udah mana? Masih sih pempir dia. Namanya pengkas lagi yang tua, gula ini yang gini. Ayah pernah bapak ini tidak. Akal di kapal mana kan? Ayah pintar kan halal, kan? Hanya pura dalam binis. Bagaimana kok? Berburu, halal. Antu naon siya nang ko pada supayo nya kada labdo sumubon supada sa kayo bila na itaw bada di po sa igano sa bulupit por lusi aya pa sa di mo bulupit nasawat kaya upat peaksian aya taksa yang kota por lusian nakaukurangan sa dua katitik. Tension nataro to. Yan yung pangangkanian sa pera ng patiti. Uli na matawag kapuguyo-uyo. Anto na itulungin. Hindi. Inaliwas mo. Sita na ko mga empleado. Sino mga empleado? Maestra. Empleado sa opisina. So kanggal ko sa gobyerno, sa pulo awal oras si ko magugos anawan. Ang itik ba yun? Na. Meron daw ka alas 7 niya ko mga sa eskwelaan. Kaya galing ka pan na alas 12. Ayun. Kaya kami atarotop ka. Asi bumunta di puntung ka na niya ka umaka na malas iskola yung naus sumapad ka di puntung ka. Misulat ka. Laminiyo ka, niyagisnak ka, tanday o kauyawuyag, nagitod ni Pataga. Ino daw nialalim ka ro, langit o ka pa opisina, katawan ka din na rumaran tarso mga pagtaw, kailangan, nadiga di man nalingalin, nadiga kung galabak ng sugalabak ka, kanapan ba ka pinayaw sa April ka, habang ka bertumbangan sa oras. Bertumbangan. Dahil ama ko gobyerno sumabibigyan ka. Oriyan yan, nasawdan na kuminawa ka sa surat. Tika halal. Ano na mga limpangan ro. Adang kaming gulalan si Eko. Paliwat ka. Agiyo to ay bulungan ka mo. Ang mahalal ang iyong puto. May ito ang iya sumukutan ro. May ito ang iya sumukutan ro. Kakulang tanong yung pasok ay nagtarotok. Nagtanong isirbisi sa tarotok. So mababalawin ang masangan tanong. Wajib berkatan. Nah itu Rasulullah na limpyo niyoron susakat umangat tamuhin. Lagi ito. Umalintan sa sakat na ano na may alilimpang tanong. Nialimpang tanong ko gobyerno, nialimpang tanong si kusala ko bisala ko, ak nagawatan ko bibulo.
Pipikiran tanong na may tubo na niyalimpyo ang yung puto at mo tanong fantaksi yung puto. Kaya bugay tanong sa sakat. May tudok tanong ko kamagpian, makamatan sa hadapan Allah. Dahil sumalia, mo tanong kami akan. Niya sulit, kaya bugay tanong sa sakat. So magandun si upang daw, akamagpian, paglugalak tanong ko. Nagyang koto akit tunay niya sa isagyang koto walwa sinip. So walwa sinip ang bugan sa zakat. So kaya mo yung manusia na di niya kesanaan at ginawa niyan as kanin bumubuyog. Kailangan niyan si karoman niyan. Siya man ang karumay na kailangan niyan anak ko bilan. Si inairan ang siya mayroon isang na sumawat ay kailangan pinanan kung kawiyag-wiyag kadikesanaan kung kapuhinataw kung sa kaw. Kasi kung gagawin ka ang isa kawalay na di magkesanaan kung sa kapuhinataw, kailangan ka dun sustiringan ka. Nagiyutuin, waraan ang kawiyag-wiyag ang maadun si kung manusia agyang puto ang kapakan ng kapila. Ingap pada atas ingap pada ka. Ama siapa ka? Masyap ka. Nanto na isip ko. Isip ko sa tamo ka. Ay sarili ka wala. Al-agniya o kalay. So tamo ka na ito Allah subhanahu wa ta'ala. Naswatiyan so mga alay tamo, mga kawasan. Ini sarili ka natin Allah so tamo ka kan. Nasiran. Siya na anakan si mga iyali. Mga pamilya ko kasi ang mga fukara kika mamalunan. Fa'in bakila agaw kalali ala amay ka paligatan o mga kawasa at isa sana na putamukakan sa pamilya ko na tuang kokeran sa isa sana kokeran na kasiksaan sa isa alawan ng kokeran. Kada kiram isa. Siya pumulalan sa sabihan kanan at amok. Siya pumulalan kung tamok ang iyang kaempasya o kapagpunin ka. Ang iyang kari, awalo. Di awalo. Ayan tanong. Si Pabusay, ang maganda tanong. Para masyap ang iyang puto ang kapagpunin ka. Kung masyap ang iyang kari, awalo, ay pakalanong kayo kapagpunin ka. Kailangan matitaro aso Islam na mauri kakagisok pagkataon niyan na bitatanan si kung lupa akapuruyo. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wa ibnis sabil. Mataan aso zakat nasiim bagay kung mga fuqara awos ng mga miskin nagos ng mga watas halalan huwag ni sabi mga ikakakalan halalan wal gharimin nagos ng sirano to offer rekab gusto sirano to mga tao Beluunan si uka o oleh paniron. Ambayadan kan mapiataw. Nasunod to, ambayad doon ay magayon, ayang koto, ibayad siyang koto, oleh kan mapiataw ang mga muslim. Walgarimin, nabugyan ko ito mga tao, hika adl sa utang. Hika kadul mga utang. والعاملين عليها nagpudumpan ayang kuto ang mga amil higumedabok sa ayang kuto akatatalo usaran wal mu'allafati qulubihim awiyang kuto ang mga tao pelaya mensiran si isayang kuto agama pelaya mensurkusuiran si iku agama pagana si isayang kay wajib ang bugan sa zakat
Fukara, Anda si fukara. Semangat kau kegagalan makakasih maka lebih masukat dan sekitar tadi lebih ngadilan kegagalan so apa masa sabayang buntitan bayang usulkan di maka kembali mga fukara o namanya pato konsultar boleh terbiar masyarakat. Kan wala miskin na karaniya bulan, karaniya sirat na malapit sila sa kukuman si kung kang pikiran sa sabat alangon din na kita mamarabanan kung kauya-uya siya puntanong sila sa isang kanan kauya-uya ilan ama tanong susabat panin kasi po yan kaya gobyerno tano abor na masulbiran yan kaya kaadan o kayo zakat. Baitul zakat kami apa sih saya yang motor BOL, yang motor peratin juga ko baitul zakat. Sama ni nadiran pemapakatin do. Naisanan ang kapera. Umapakatin do kanan, naisanan ay bulong si isabihan kaya kama marun si ko pakitaw. Masyap si kama marunan so kapita yang kagabinian nadinian niya widakan. Isiya panan si isabihan kaya pakitaw yung manasakat. Nekatalo na Ibnu Sabil, anta Ibnu Sabil. Yan po niya kalang sadalan. Lumalaya, nagkapantangan na nakatano, pama kami sugat tubig na taipon, na miyalangan suluto yan. Miyalangan suluto yan, na sa gobyerno, napakasumsi ko Baitul Mal. Sudah itu, napakasumsi ko, timuan sa perak, na kakuha niya nun, susukat na kibulay niyan, so kailangan nagyang todo. Niya kalang salalan naging Sabil. Ikapan naging po record, naging po tamiyaritan ng ako record. Kailangan na kagwas isa yung puto, Baitul Mal, so imbayad ng kakagya, o mga Muslim na kiyaw mananan, so bilangan o mga Muslim. O man kaumanan so bilangan o mga Muslim, na kaumanan so bergerian. Kaumanan so bergerian. Dito isiyap si sayang puto mga tao, amalubero na yung puto, agama, kaadang pagkabola na yung puto, ang kapuloy disigo, kapuloy na duwalo ng tapos na. Kapat, ay kalim, na fisabilidad. Fisabilidad na jihad at ilawa. Mene ito kung sa mga watatan at di mamaganan. Di mamaganan ka, fisabilidad siya. Yang kota di tutore, yang kota di tertablik, ngayon sila sa fisabilidad. Kapagay mo sila sa sepa. Kakagir yan kota di nanding, wala pa kan naupama ka makapas, namiyak ka betul sa Islam. Yan po tuwa di magalan ko agama na umakala sa sabutihan ko agama na niya kala yan po to panunon bikin panggaong si ko agama Islam. Ay malanan po to sa jihad fi sabilillah. Mau kaya kasangkapan masa Indonesia itu masa kasangkapan pagkakaliran para mga mujahidin. Mana perlu mga sinapan, penulusan, kendiran na zakat wajib sukibgan seikiran ay persilan sa mga kawalan sa fisabilillah. Yito yung mga kumul sa zakat. Kanon ay kanon kapit na ay kanon عاملين عليها والعاملين عليها na yang kutua gumagan ko. So gumagan pa na pa kay kawasan. Kebuka sa yang kutua zakat. Askane na pato ka pamagoy sa zakat. Nagidor mi po mga askane giwa sa sinu din ni kuka meron gado. Kaya niya ginoon.
kepatutan ambil ya uluran ng ipanong. Betapa kami sisayang kutomyan timuasakan sa ayat diyang kaan na sukayami kukyang galo kami. O diyang kaan na sabat. Sasabat na diyang kuwanon hadiyang ka asukayami kukyang galo kami. Kukya timuayon na gusto kaya aturon kukyang buganong kung mga tao ang kapapatukan. Karena kami rin bugihan, kami pupurihan kena. Saya kukya baru yang gumagal mo. Api ang aming kawasan. At panggalabag sa panggalabag ko, kada mapipit kirenon. Api as kanya kawasan. Numada ka naman na, hindi ako nabukuran. Ay tigil na. Luwawan masa. Yun. Sehingga yan ang mga kama, sa anarkiyan, kaadang ibukla sa ikungan ko. Wal mu'alaka di kulubihim, pedon ayam kutu pelayang si iku aroma yang kota balik Islam pedon benar yang kota mangawat tanwa may ilay tanoro na dinya si siapa orang kasusambo yang begingga apa dulu amai kadingkau bukan artinya na di mafia su Islam adung pernah pendapat kumang imam anak doon bersupat, pero kumain mga madal sa imam. Kaya nasul dia nung sa kafe, agad pa kayo gano'n, buhay na luto ko pakati. Ad matiro ko kafe, aso Islam na mafia. Siya niya nilikiyas, si sabihan ko ito kapan mo ya. So kung sumuli sa korban, napangatalon bali, agyan ko ito kambing, ubi na sapi. So sababi yun, naraka at kusapli, kami kurban. So sababi yun, narko mga siringan ka, puri, ang mga Muslim. So sababi yun, nagkatalugobi, narko mga siringan ka, ang mga Kristiyan, mga Yahudi. Naroon na yan inikiyas, at hindi nagkapakay, sirano. Yan ko takirpin, at siya yung kutuwa, gagaman yan, anagaman yan, mga Kristiyan. Aku Yahudi. Berbalas yan. Itu po kayo ako. Ada na balas yan. Ada na balas yan. Ayam yan doy. Sa hadis na may panutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaka tayo mo asi ko kagagawin. At yung kanina nabigay sa sadaka. Nabigay ko kagagawin ang lima pita. Nabi sebelum yang mga tao na niya panutulay kaya ganyan nabalas nyo. Kaya kung di man ang mga isasan kakatigin ang yaribot, maka yung magagawin bigay pa na yan kaya ganyan not go. Nakaya pa na mapita na niya mabad yan pa na niya. Ama din na kaya ganyan not go. Kagit man ang magagawin natin yan kanina bugay man, naya kaya bulan yan nakawasan. Kaya makayat makakabigin mo kita nakawasan. Kaya katuan Rasul na pindarun Rasulullah. Inusay niya ito. Ini yang perata ginawa niya katiyari mo ano tulay Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kutu at taksiyan sa ikhlas amigay sa sadaka. Ay kaya bulan yan na darwa ka. Bakalukan na yung kutu niya darwa ka na miyak abas niya ka lebat-lebat si iku panikiran niya na limapya sa magawisok panikiran niya si iku Islam kaya pakatanggap yan sa pamugayan at pantagu at inibulalan niya na si iku Islam lagi ang kuto tagaw lagi sinabi ang kuto alawa kaabatan lagi ang kuto yun yan di kapaman ko o yan ito lagi ang kuto kawasan. Na ayat itu Rasulullah saya kuto kawasan. Na kapag hindi na yung kuto kaya bukan kawasan na di mata mamumugay. Na sabab ko kaya bingkaw na niya piyas ginawa niya. Ano man higila kapag kayo bida, ada foto anak pelayan kan, yang kan, ada paspor saya gitu, tidak saya gitu, mungkin nak keluar
Oke, perpek na kaon. Mungkin kamu bayar secara pengakuannya. Gedam yang lagi yang kota kaya bayar yan. Sama pesok apa memugay. Na kapag ito yung namagawin sa kusugan sama memugay. Namugay sa sebat. Sa yang kota ini namugay sa sebat. Na bigan na sa sebat. Sadaka na kaya sabapan sa migay sa sadaka. Niya pikirin. Ama pia besok abuy sa sebat. Apa kapia ang ginawa mo. Bigan na ka. Niya kapia si ko parangay o Muslim na inakhalis ruh fi qalbi al-mu'min. So kapakasuldan ka o kapi o ginawa si ko puso o mababarat niya Allah da alabi amapia kapakasuldan ka si ko kapia o kapi ginawa manusia asal po si ko ginawa ng isang ko bayan yan. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Balasan Allah yang ayah bertadu sekalian ni